Magandang araw sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. At mapagpalang araw sa ating butihing narrator na si Sir Casper. Gusto ko lamang ibahagi sa inyo at sa lahat ng mga tagapakinig ang aking karanasan sa lugar ng aking asawa sa isang liblib na sityo sa lalawigan ng Leyte. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Carlito. Tubong San Jose del Monte, Bulacan. Edad 51 na sa kasalukuyang taon. Nangyari ang karanasan kong ito taong 1990. Nakilala ko ang aking asawang si Elena sa Maynila. Nagtatrabaho kasi ako bilang kargador sa palengke at si Elena naman ay isang tendera. Tubong Leyte ang asawa ko, mga kaswang. Napadpad lamang siya sa Maynila para magtrabaho. Subalit noong naging mag-asawa na kami, ay napagpasyahan naming umuwi sa probinsya nila at doon na manirahan. Ayon kasi sa asawa ko ay mas mainam ng doon na manirahan. Dahil sa may malawak na lupain naman ang kanyang mga magulang. Doon na lang raw ako magtatrabaho. Total naman ay may naitabi naman kaming ipon. Magne-negosyo na lamang raw kami ng babuyan at pagtulungan na lang naming palaguin iyon. Pagkarating namin sa probensya nila Elena, ay napansin kong kakaunti lamang ang mga nakatira sa kanilang sityo. Habang naglalakad na kami papunta sa bahay ng mga magulang niya, may nakasalubong kaming isang matandang babae. At matalim ito kung makatitig sa asawa ko. Pagkatapos ay tumingin ito sa tiyan ni Elena. "Ale, may problema po ba? Kakaiba kasi ang titig na ipinakul ninyo sa asawa ko." Mahinahong tanong ko sa matanda. Tinignan lang ako ng matalim ng matanda at wala nang sabi-sabing naglakad palayo. "Anong nangyari doon? Bakit ganoon na lamang kung makatingin? Parang may ginagawa akong mali." Sambit ko sa sarili. "Halika na nga, bilisan mo nang maglakad dyan. Huwag mo nang pansinin ang matandang iyon. Baka may saltik lang sa ulo o baka hindi ka naintindihan. Kasi Bisaya kami dito." Pag-aayang wika ni Elena sa akin at kaagad nang hinawakan ng kamay ko at nagmadali nang maglakad. Pagkarating namin sa bahay ng mga magulang ng aking asawa, ay masaya naman kaming sinalubong ng mga ito. At tuwang-tuwa ang biyanan kong babae dahil magkakaroon na sila ng apo. Nasa 8 buwang buntis na kasi ang aking asawa noon. Isa rin iyon kaya napagpasyahan namin. Mas gusto kasi ni Elena na sa probinsya na lamang nila doon siya manganganak. Dahil kahit nasa trabaho umano ako ay may mag-aasikaso sa kanya. Hanggang sa isang araw, abala ako sa ginagawang maliit na tindahan ng asawa ko. Nang may nasipat akong babae sa di kalayuan sa labas ng bakuran. Nakita kong matalim itong nakatitig sa asawa ko. Nagwawalis kasi si Elena sa bakuran ng mga sandaling iyon. "Nay, kilala niyo po ba ang matandang iyon?" Tanong ko sa biyanan kong babae. Nakaupo kasi siya sa gilid at tinutulungan akong maglinis. "Ah, yan ba? Kapitbahay natin yan, si Suling. Huwag niyo na lang pansinin iyan. Ganyan talaga kung makatingin yan. Basta wag lang kayong gagalawin yan. Walang magiging problema." Seryosong sagot ng biyanan ko. Nagtaka naman ako sa sinabi niya. Kaya napakunot noo akong nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Kasi hindi ko talaga maintindihan. Sinabi naman ng biyanan kong lalaking bantog na aswang ang matandang iyon sa kanilang lugar. May nakakita raw kasing nilalantakan ng matanda ang patay na hayop sa likuran ng bahay nito.
At ayon pa nga raw sa bali-balita, ang matandang iyon raw ang naging dahilan kung bakit nagkamatayan ang mga alagang hayop sa kanilang sityo. Ganon po ba? Totoo ba talaga ang mga aswang na Anisya? Tanong ko sa kanya dahil ni minsan ay hindi pa naman ako nakakita ng aswang. May naririnig na sabi-sabing aswang, oo. Pero yung nakita talaga, ni minsan ay hindi ko pa naranasan noon. Sinabi naman ng biyanan kong babaeng wala naman raw mawawala kung maniniwala ako sa mga sinasabing aswang o kahit ano pa mang kababalaghan. Kahit na hindi ko nakita o napatunayan, ang mahalaga ay ligtas ako at ang pamilya ko. Makalipas ang ilang araw, napapansin kong sa tuwing umuwi ako ng hapon galing sa bukid, nakikita kong palagi na lamang nakatanaw sa bahay namin ang matandang iyon. Parang may idaabagan ito palagi. Noong unay hinayaan ko na lamang iyon sa pag-aakalang baka ganoon nga talaga ang gawain ng matanda. Subalit hindi kalaunan ay mas malala na ang ginagawa ng matanda, sapagkat para na itong asong nauulol at nag-aabang ng malalapang pagkain. Pansin ko kasing tumutulo na ang laway nito at nalanghap ko ang napakabahong nitong amoy na para bang ilang buwan nang hindi naliligo. Tuwing gabi rin ay nakakarinig na ako ng huni ng wakwak at mga mahihinang pag-angil sa labas ng bahay. At sa tingin ko ay malapit lamang iyon sa gilid ng kwarto namin. Minsan naman ay may bigla-biglang kumakalabog sa taas ng bubungan at parang mga pusang nag-uunahang maghabulan. Kaya naalarma na ako at napasambit sa sariling hindi na normal ang mga nangyayari sa paligid. Minsan, sinabihan ko ang asawa kong mag-iingat at huwag makikipaglapit sa matandang bantog na aswang sa lugar nila dahil baka mapano siya at ang sanggol na dinadala niya. Ang palagi niya namang sinasagot ay huwag raw akong mag-alala dahil hindi naman daw totoong aswang ang matandang si Suling. May sakit lang daw ito sa pag-iisip kaya kumain ng hayop o kaya naman ay baka gutom at walang makain. Ay naku naman Elena, basta makinig ka na lang sa sinasabi ko. Para sa'yo din naman ang mga ipinapayo ko. Wika ko pa noon sa asawa ko. Tumahimik na lamang siya at nagpatuloy na sa ginagawa. Simula nga noon ay napapansin kong umiiwas na siya sa matanda. Kapag naroroon ang matanda sa tindahan, ay hindi na siya nakikipag-usap rito. Isang beses noon, habang nakaupo sa labas ng bahay ay nakita ko na naman ulit ang matanda sa kabilang kalsada. Kaya sinipat-sipat ko ito kung ano ang ginagawa. Dahil sa magdidilim na ng mga oras na iyon, kaya hindi masyadong pansinin sa pwesto ng matanda. Tumayaw ako mula sa pagkakaupo at bahagyang nilapitan ng matanda para malaman kung ano ang ginagawa. Nakatalikod kasi ito sa bahay namin, kaya kailangan kong lapitan ito para malaman kung ano ang ginagawa niya. Nang malapitan ko na ito at masilip kung ano ang ginagawa, nanlaki ang aking mga mata at talagang nagtayuan ang mga balahibo ko sa batok dahil nakita kong may kinakaing patay na hayop ang matanda. Kamunti ka na akong masuka ng tignan ko sapagkat abalang-abala ito sa pagmuya ng karne ng hayop at kitang-kita kong sinisip-sip pa nito ang dugo na tila ba sarap na sarap siya sa ginagawa niya. Hindi ko na napigilan pa ang sarili at napabulalas na nang, "Aswang ka! Nilalantakan mo ang hilaw na karne. Takte, lumayas ka rito dahil kung hindi, ako mismo ang papatay sa iyo." Sigaw ko sa matanda. Kaya napalingon ito sa akin. Bahagya pa akong napatras dahil naamoy ko ang napakabaho nito
Buhagag ang mga buhok at matalim itong tumitig sa akin. Habang patuloy pa rin sa pagmuya ng mga nakakadiring hilaw na karni ng hayop. Maya-maya pa ay pinunasan nito gamit ang palad ang tumutulong dugo. Kaya mas lalo akong nandiri dito. Kaagad na tumayo ito at tumakbo patungo sa bahay niya. Natanaw ko pang mabilis na pumasok ang matanda sa maliit niyang kubo. Kaya bumalik na din ako sa bahay namin. Kinagabihan matapos kaming kumain ay nag-aayos na ng higaan ang aking asawa para makapagpahinga na kami. Nang sa biglang may narinig kaming malakas na kalabog sa bubungan. Akala mo ay may nalaglag na bunga ng niyog o kaya ay may namamato. Narinig kong sumigaw ang biyanan kong lalaki dahil sa pag-aakala nitong may namamato sa bubungan namin. Nakita kong mabilis siyang nagtungo sa pintuan para sawayin sana ang may gawa. Nang buksan niya na ang pintuan, ay nagulat na lamang kami nang bigla siyang sumigaw. Kaya napatakbo na ako papalapit sa kanya at nagtanong kung ano ang nangyari. Nang makalapit na ako ay napansin kong parang nangangatog ang biyanan ko at nagwikang. May nakita umano siyang malaking aso na kulay itim sa labas ng bahay. Magsasalita na sana ako nang walang ano-ano'y. May narinig kaming huni ng wakwak. At kasunod noon ay mga kaluskos sa taas ng bubungan. Kaagad na kumuha ng itak ang biyanan kong lalaki sa kusina at agad nang lumabas ng bahay. Kaya sumunod na rin ako sa kanya at bit-bit ang ibinigay ng biyanan kong babaeng buntot ng pagi at langis na gawa sa niyog na may orasyong panlaban sa aswang. Sinabihan ko ang asawa kong isarado niya ang pintuan pagkalabas ko. Nang makalabas na nga ako ng pintuan ay sinipat ko pa kung nasaan ang biyanan kong lalaki. Mabuti na lang at may buwan ng gabing iyon, kaya maliwanag sa labas ng bahay. Nakita kong patungo na sa likuran ng bahay ito, kaya mabilis ko na itong sinundan. Nakailang hakbang pa lang akong nang may marinig akong pagaspas at huni ulit ng aswang. Kaya sandali akong napatigil at hinanap kung saan nang galing ang huni. Ayop kang aswang ka. Papatayin mo na kita bago mo makuha ang apo ko. Sigaw ng biyanan kong lalaki habang iwanasiwas nito ang itak sa itaas. Napatingin naman ako sa gawin niya dahil may nasipat akong isang babae na nakakubli sa may nakatumbang puno sa di kalayuan sa kinatatayuan nito. Halos hindi ako makagalaw sa kinatatayuan ko nang tuluyan ko nang masilayan ang napakapangit na mukha ng aswang. Para isa itong halimaw na napapanood ko lamang sa pelikula noon. Buhaghag ang buhok nitong kasing tigas ng alambre at mapupula ang mga matang matalim na nakatitig kay Tatay Gaspar. Habang nakangisi itong naglalaway ng kulay pulang likido. Bago pa man ito masunggaban ang biyanan ko ay mabilis na akong tumakbo, lumapit sa aswang at agad na hinampas ko iyon ng buntot pagi. Walang pag-aatubiling hinambalos ko ng hinambalos ng buntot ng pagi ang aswang. Malalakas na pag-angil ang pinakawalan ng aswang, kung kaya't gulat na gulat ang biyanan kong lalaki at napatingin sa gawi kung nasaan ang aswang. Mabilis na nagkubli ulit ang aswang sa malaking puno. Habang umaangil ito, nag-iba na rin ang simoy ng hangin at naging malinsangan na ang paligid. Dahil nakakaamoy na ako ng napakabahong amoy patay na amoy imburnal. Ilang sandali pa ay nagulat na lang ako nang bigla nitong tinalunan ang biyanan ko. Kaya nabitawan niya ang itak at tumilapon iyon. Kaagad na dinaganan ng nilalang ang biyanan ko. Pagkatapos ay sinakal ng napakahigpit. Kaagad ko naman iyon hinampas ng puntot pagi. Subalit mas nanggalaiti lang ito at ako naman ang hinarap nito. Bigla akong napaatras at nangatog ng masilayan ko ito ng malapitan.
Bago pa man ako makakilos ay mabilis na ako nitong sinunggaban. Kaya nabitawan ko ang hawak kong pamalo at nagpangbuno kaming dalawa. Habang nagpambuno kami mga kaaswang ay pagkaramdam ko ay may mga balahibong pumapasok sa aking tenga at ilong na nagiging sanhi, kaya nahirapan akong makahinga. Kahit anong pagkikipagbuno ko sa aswang ay sadyang napakalakas nito. Habang sakal-sakal nito ang liig ko ay nararamdaman kong bumabao na ang mga mahahabang kuko nito sa laman ko. Halos malagutan ako ng hininga ng mga sandaling iyon nang maalala ko ang langis na nasa bulsa ko. Kahit na nahihirapan ako ay pinilit kong dinukot ang langis sa bulsa at agad na binuksan. Pagkatapos ay binuhos ko iyon sa aswang. Agad namang nabitawan nito ang liig ko at napahawak sa mukha na para bang naiirita. Kaya sinamantala ko na ang pagkakataon para makatakas. Nag-ipon ako ng lakas para itulak ito, pagkatapos ay napatakbo na ako at agarang pinulot ang buntot ng pagi at walang habas na pinaghahambalos ulit. Nakita ko namang pinulot ng biyanan ko ang itaka at mabilisan na itinarak sa aswang. Malakas na napasigaw ang aswang, pagkatapos ay umaangil itong kumaripas ng takbo palayo. Habang tumatakbo nga ang aswang ay naririnig kong parang isang malaking hayop ang tumatakbo sa madilim na kagubatan at panay ang pag-atungan. Makalipas nga lang ang ilang sandali ay pumasok na kami sa loob ng bahay. "Tay, si Suling ba ang aswang na iyon?" Hinihingal kong tanong sa kanya. "Hindi ko alam, anak. Hayaan mo at bukas na bukas ay pupuntahan natin ng maaga sa bahay ang matandang iyon," saad niya. "Bakit parang napaka-agresibo naman ang aswang na iyon, tay?" Tanong ko ulit sa kanya. Ayon naman sa biyanan ko ay kabilugan ang buwan noon. At kapag bilog ang buwan ay talagang malalakas at agresibo ang mga aswang. Napawi naman ang pag-aalalang nararamdaman ng asawa ko nang makita niya kami ng kanyang amang nasa maayos na kalagayan. Sinabi ko naman sa kanya huwag na siyang mag-alala dahil baka mamaya ay mapano pa siya at ang sanggol na nasa kanyang sinapupunan. "Ayos na kami ng tatay mo, kaya ipanatag mo na ang sarili mo, ha?" Wika ko sa kanya. Tumangaw naman siya at huminga ng malalim. Samantalang ang biyanan ko namang babae ay napansin kong panay ang pag-inom ng tubig. Kinabukasan ay maagang pinuntahan namin ang bahay ng matanda para kumpirmahin kung ito nga ba ang nakasagupa naming aswang kagabi. Ngunit noong dumating na kami sa tahanan ng matanda ay nagulat na lang kami sa aming nasaksihan dahil sa wasak na ang kubo nitong tinitirhan. Pati mga gamit nito ay wasak na rin. Napamura naman ang biyanan kong lalaki dahil sa wala na kaming naabutan sa bahay ng matandang bantog na aswang. Aniya pa, kumpirmadong ang matandang iyon nga ang aswang. Dahil kung hindi, bakit bigla na lamang itong umalis sa kanilang lugar at winasak pa ang bahay? Dahil sa nakumpirma nga namin na ang kapitbahay na nasa liblib na katira ang aswang na nakasagupa, ay hindi pa rin kami nagpakampante. Sa kadahilan ng baka bigla-bigla na lamang kaming balikan ng aswang at gantihan. Kaya ang ginawa ng mga biyanan ko ay palagi na kaming may handang mga pangontra laban sa aswang. At naglagay na rin ako ng mga matutulis na kawayan sa bawat gilid ng bahay. Makalipas ang ilang araw, ay nabalitaan na lang namin na may nakitang bangkay ng babae sa bukid. Ang matandang si Mang Istong, aniya pa nga, kasalukuyan umuna siyang nangunguha ng mga panggatong at mga ligaw na gulay na may makita siyang bangkay ng babae. Akala niya nga pa raw ay natutulog lang iyon. Ngunit nang lapitan niya ay isa na pala itong malamig na bangkay. Nakadapa ang bangkay na babae
at nakita niyang may mga latay sa katawan na animoy pinagpiyestang hambalusin ng kung anong matutulis na bagay. Dahil nakadapa ang bangkay, kaya hindi niya muna namukhaan kung sino iyon. Umuwi muna siya sandali para magtawag ng barangay at para makuha na ang bangkay sa bukid. Nang marinig namin iyon ay kaagad na kaming nagtungo sa barangay para makita kung sino ang patay na babae. May kutob kasi kaming baka ito na yung aswang na nakasagupa namin ng aking biyanan. Pagdating namin sa barangay ay marami ng mga taong nagkukumpulan. Kaya nakisiksik na lamang kami ng biyanan ko para masilip ang bangkay. Nang masilip na namin iyon, ay kumpirmado ngang ang matandang si Suling ang bangkay na nakita ni Mang Istong sa bukid. Nakita ko rin ang mga sugat at latay nito sa braso at sa iba pang parte ng katawan. Dahil noong naglaban kami ay hinampas ko ito ng buntot page bago ako nito dinumog noon. Agad naman itong ipanalabing na lang ng kapitan ng barangay at hindi na nag-imbestiga pa ng kung ano ang ikinamatay ng matanda, gawa ng napakabaho na ng bangkay. Sa paglipas naman ng mga araw at nung sumapit na ang kapanganakan ng asawa ko, ay naipanganak niya naman ng maayos ang panganay naming anak. At mula noon ay hindi na kami nakaranas pa ng mga kababalaghan. Ngunit magkaganoon pa man ay hindi pa rin ako nagpakampante, Sir Casper. Hanggang dito na lang po ang aking kwentong hango sa totoo kong karanasan. Maraming salamat po mga kaaswang sa pakikinig. Muli po, ako po si Carlito ng Leyte na. Salamat sa pag-subscribe.